Bakit kayo naghiwalay? Um, since he's a med student po and I'm an architecture student, both courses are very demanding with the time, ganon. Although noong una, hindi naman siya problem. Nakaya na naman namin. Yun pa nga oh. yung bonding namin before. Studying together, coffee shop dates, ganyan. But he started working, tas nagsabay pa ng hmm. OJT niya, tas as nag-progress na rin yung uh, schedule ko, mas naging tight. And then, hanggang sa nag -less na nang-less, hindi na masyado nag-uusap. Kung mag-uusap man, baka patulog na. Mm -hmm. Good night na lang yung message. Uh -huh. Hanggang sa nakaramdam po kami pareho na... Inuubo kayo. Si <laughs> <laughs> Thomas. <laughs> COVID. Ayun po, nakaramdam kami na... the courses and our priorities are getting... Uh, into our relationship na nararamdaman na namin na nagdi, nagdi de na yung time. Mm -hmm with each other and then ayun po it led to the breakup yung love ang ano kasi marami namang times na hindi hindi siya ang top of your priorities mm. pero in love ka pa din sa tao okay. kaya nga di ba gigil nagigil kapag magkikita na kayo di ba mm -hmm. gusto mong matapos na lahat ng ginagawa yeah. mong trabaho para magkita na kayo di ba gusto mo nang pumunta ng bulacan di ba alex yung gusto na, tapusin na natin tong story nato <laughs> <laughs> yung no, di diba? hindi siya yung number one kasi yung oras mo kinukuha kinakain ng madami pero gusto ko nang umuwi. Mm. Pilisan na natin 'anong pecha na. Galingan yes. na natin dito, 'di ba? Pero pag wala nang namamatay o nawawala yung love after mong mga rad dun sa number one priority mo, pagod ang nararamdaman mo. Pagod, pagod dun sa trabaho. Na. Kasi pag in love ka talaga, Mawawala pa eh. pa oh, pa yung pagod. Eh. Hindi mo oh, yung pagod. naiisip mo, paano kayo magkikita agad? Oo, uh -uh, ba diba? ganun. Ang naiisip mo, late ka na ba? Ang naiisip mo, kumain na kaya siya? Ang naiisip uh -uh. mo, saan anong panonoorin nyo? Diba? Anong Sorry. gagawin nyo? Diba, matutuloy kaya kayo? Hindi diba, mo naiisip yung pagod na epekto nung pinagkangaragan mo na yun. Uh -huh. Yeah. So, yung loss of love. Wala. Oh, so, yung... Paano yan? Pinag-usapan yun na itigil na natin. BM DM lang din. lang din. Hindi po, pinag-usapan po namin in person. Pumunta siya dun sa Intramuros and we were talking sa walls. Walang, walang nag-uusap masyado, parang... The ang tara yung is... eksena sa Intramuros oh, mismo, no? Romantic. Sa walls po. Oh, sa walls. Very oh. historical lang paligid. Ayun uh -huh. uh, po, so yung vibe niya, parang... Mararamdaman mo na palit-go na talaga. Ano na? Palit-go palit go. na talaga. Kasi romantic yung setting, you know? so parang date sana na maganda, pero wala na. Sino una nagpaalam? Okay. Siya po. <laughs> natatandaan mo pa yung, sa February lang yon of this year, mm. natatandaan mo pa yung linyang sinabi mo sa kanya na nagpaalam ka? Opo. Anong Sabi si ko sa kanya, kaya pa ba natin? Kasi, totoo naman po eh, if you really love someone, kakayanin at kakayanin eh. Pero, we're both very career driven, na we have our priorities set straight, na, the love is there. It never went away. It's just that we had to set it aside muna. And then, he agreed with me, he knows it, he feels it, na, okay. The love, pero it's a different love. It's opo, not the same love anymore. Opo. One of the greatest forms of, sac of love for me po kasi is that love is sacrificial. Na parang you really have to let go of some things na kailangan mo parang i order ayusin. Kasi if if the person is really the one for you, eventually babalik eh. He'll come back. Yeah, do you believe so that the greatest form of love is sacrificing the love? Tama ba Parang, yung sinabi mo? Na-quote ba kita ng tama? Anong greatest form of love na sinabi mo? Sacrificial po. Sacrificial in a way na marami. Like, uh, ano po, pagmahal mahal mo yung tao, Yeah, sacrifice ka talaga. Marami oh. kang sacrifice sa pag-ibig. Pero, well, that means sacrificing the one you love. Iba yung I am sacrificing ah mm -hmm. kaysa dun sa sinasa ang sinasakripisyo ko yung tao mismo at yung relasyon namin at yun ang greatest form of love yung letting go kahit mahal na mahal mo siya yun ba yung Yun po yung nangyari sa amin Hindi hindi yung yung sinabi mo yung greatest form of love uh, Sacrificial po kasi pag nagmahal ka mag adjust ka yung mga matagal mo nang pinaniniwalaan minsan kailangan mong baguhin just to get in sync with your partner or sacrifice for example Uh, like my mom. Uh, she's working overseas. So, she sacrificed the time being with us in order to provide for us. Yung mga ganong types of sacrifices. Yeah. Mm, ano? Gets ko din naman yun. You sacrifice a lot of things. Yeah. Pero ko I will not sacrifice the person. Oh. Mm -hmm. Kahit, di ba? Kung mahal na mahal ko yan, kahit mahirapan, pero hindi kita isa oh. Yun yung huling-huling kong may isip na... Mm -hmm. Sa sakripisyo kita. Pero hindi mo hayaan mawala. Oo, at saka yung relasyon natin. Yeah. I, for me naman, the greatest form of love is fighting for it mm -hmm. to the last moment. Hanggang sa dulo. Kahit Dama. ang sakit-sakit na at ang hirap-hirap na. Di ba? Parang Pilipinas, di ba? Kahit ang hirap mong ipaglaban, pipiliin at mamahalin pa din kita. Yeah. yeah. I think yung ano eh, yung adjustment na kailangan o yung pag ng relationship. Kasi nung una, inspiration naman, di ba? Mm -hmm. Yung pagmamahalan nyo, inspiration eh. Di ba? Sa pag-aaral. Dumating lang talaga sa point na toxic na dahil busy na kayo. Actually, na hindi no? naman toxic eh. Hindi no? naman po naging toxic. Lumamlam lang talaga. Opo, opo. opo. O, I mean, wala na kayong time. 'di ba? Minsan pinag-aano ka, na na wala na tayong oras. Pero syempre nasa usapan niyo pa rin 'yan eh. 'Di ba? Siguro antayin lang natin na makatapos tapos after niyan tayo na ulit, 'di ba? Nasa pag-uusap lang naman 'yun. At saka it takes a lot of ano din, mm. <clears throat> courage lalo na sa nanligaw ha for mm. me. 'Di diba? nanuyo ka ng tao eh. Tapos pagkatapos manuyo, paano mo sa an lakas, kailangan mo ng lakas naman para sabihin dun sa sinuyo mo at kinuha mong loob na, ay, hindi na pala kaya. Oh. Kasi Kasi ba, kung sinuyo mo ko, sigurado ka, sinusuyo mo ko, oh, paglaban mo doon, gandulo ha. Pero yung sinuyo mo ko, tapos, parang LDR na rin yan eh. ba? Diba? Kasi hindi na kayo nagkikita. Pero yeah. yung, kung nandun pa rin yung pagkakaunawaan, maaaring masave pa. Mm. Pero walang mali dun sa naging desisyon nyo. Kasi kung feeling nyo, yun yung healthy Beautiful for the both si of eh. you. At mm -hmm. nag-aaral pa kayo. Kasi tama naman mm -hmm. yun. For me, kung nag-aaral kayo, dapat yung talagang priority. Mm -hmm. Kung ikaw ay anak, ang number one priority mo ay magpakaanak. Kasama dun ang okay. mag aral ng mabuti. At matapos yun. Yeah. Yun, Correct. Kaya pero, pa, ako nabonggahan ako dun sa desisyon.